Sa akong paglando kanimo kay ikaw ra gyud ang akong gihandom sa una bisan hangtod karon. Ug wa ko matagbo sa akong gilando medyo lisod. Makita di ka ako tubiya akong sayop. Pagkaluoy basta di diha kita paunta. We have something in common. Lagi ano na orange. Dito Orange is the color of the day. What's up mga bibe? Yung itinerary namin ngayon guys is pupunta kami ng Mambukal. Pero mamayang gabi guys, may ano kami dito. May meet up or meet and greet para sa mga viewers namin dito sa Bacolod. So ayan, nandito na rin yung isang kasama namin. Siya yung magtutour sa amin kasi taga dito sila sa Bacolod. So dito kami sa Jollibee. Jollibee! Hello! Eh, 40. Okay. 35 na plate. So guys, nakasakay na kami ng ng bus. Maliit lang siya na bus. So magkano yung pamasahe? Hindi siya series. Magkano yung 35 pesos. 35 pesos. Papunta kami ng Mambukal. Mambukal. Ako na lang mag-vlog ito. Sana lang. Ngayon lang ako nakasakay ng ganitong bus ulit. Doon sa amin sa Panabo, merong ganito, yung mga maliliit na bus. Pero na na face out. Face out. Yes! Dito na kami guys. Mambukal. And doon kami natagalan kasi naghintay mapuno. Pasingit ng Siya na. Ako na lang yung mag-vlog sa kanya. Sige. Naghintay kami mapuno kaya ayun, natagalan. So ayun guys, dito na kami sa Mambukal and may entrance fee siya na 50 pesos. So ito yung mapa ng Mambukal Resort guys. So tingnan, dito tayo ngayon. Entrance. Okay, ito yung mga nasa loob. Yan, tapos yung falls dito. May lagoon, boating lagoon, small pool. Meron ding kiddie and adult pool. Yay! So pipicture kami dyan, no? Sa magandang nila, logo ng Mambukal. Yay, baby! Yes! Lalaki ng mga paniki doon guys, oh. Kung nakikita nyo lang, pero i-zoom in ko sa ano. Papunta lang ng falls and then tatahakin pa namin tong stairs na sobrang, ewan ko lang kung ilang steps to dito. Aray.
Yun o, yung mga paniki kanina guys oh. Sobrang laki. Wala, ano to? Nako, patay. Sabi ng ano dun, yung mga tagabantay dito, mga staff dito, mga 1 oras daw na akyatan to dito. Man ko lang kung totoo or scam lang. Guys, nandito na kami sa sa first falls daw. And 7 falls ang nandito. And then from here guys, yung aakyatin namin yung ganyan oh, yung matirik na talaga na hagdanan. Binigay ko kay kuya yung yung bag. Kasi medyo mataas pa yung aakyatin namin. Susuhulan ko na lang si kuya mamaya. Ito yung pangalawang falls guys. Ayan. So tingnan nyo guys kung gaano katarik yung aakyatin namin. Ayan o. Ayan. A few inches later. Ang reward nyo, no? Tubig. Ayan na. Para mahilo ako eh. Nakahilo. Patay nyo sa taas ito. Sige, pas lang kami ah. Bibi, tubig to. Tara. Nakambal. Okay na ka, Bibi? Oh, I need So water. meron tindahan dito guys, may mga tubig, buko. Tindahan mo. So pahinga muna kami dito. 30 minutes siguro. Siya, buko. A few moments later. Mag-bicycle ng papadong ulit. Second to the last na falls daw. Tapos dito na area, dito na falls, pwede na maligo. Tapos pwede rin magtalon-talon dyan oh. Tapos yung panghuli na falls, yung 7th falls is dun pa sa unan. Pero sabi ni kuya mga 30 minutes pa daw na lalakarin. Diba? Ito pwede sa mga idara na, Bibi. Sisisi na ako. Doon na lang tayo. Ako, bapo ako. Bapo din ako. Oo. Talaga. Bapo gaya. Hi! Sige, pasok yan. Leo, mga bata, mga tour guide na mo, no? Kaya papunta ang Oo. sir ng 15 minutes. Ilang minutes na lang tayo? 15. 15 minutes na lang? Tapos, falls na. Oo. Sapa nga 3 at ang kalabokon. Tapos malumpat ka dito. Hindi siya may kay-kay ng sir. Kay-kay. We get lost, we can get high. Because me gone, I feel alive. Anywhere, anyway, I will love you. We rule the world, just you and I. Just let me down, we walk the line. When all the things go wrong, I'll take a shot for you. Give me your love, give me clouds, never let you go. Give me your love, give me clouds, never let you go. Give me your love. Give me your love.
Give me your love. Give me your love. Give me your love. Give me your love. Never let you So yun, nandito na kami guys sa yung kanina, yung sa entrance pakyat sa falls. Kaya salamat ha. Thank you, sir. Oo. Hindi, na po kayo maligo dun sa may hot spring. Oh, meron pang hot spring? Sige kasi baka gabi na. Gabi na kami. Thank you. Yun, so nandito na kami sa aming condo guys, and nakabihis na kami ulit kasi aalis na kami. Kasi aalis kami, pupunta kami doon sa sa Calea. Ano yun siya guys, pastry. Sikat na cake shop dito sa Bacolod. And doon rin yung yung meeting place doon sa simple meet and greet or meet up. And then after sa Calea is magdi-dinner kami doon sa may Diotay. Sa Diotay daw yung mga seafood na mga pagkain. And then after that is pupunta kami doon sa may night market nila. Bibili kami ng mga pasulubong. Hello. So ayan guys, dito na kami sa Diotay, dito kami mag-dinner. Ayan ang daming mga seafoods dito. Galit butter ka lahat, man. Yung malaki ko. Guys, andito na yung order namin. Tingnan nyo, sobrang dami. Lami sa sabaw. Lami. Lami ka sabaw. Sabaw ni sa siya. Dapat ching. So yung order namin ito, shrimp. Saka itong sabaw guys is libre na, free soup. Ayan, squid. Tapos dalawang scallops. Saka syempre favorite namin itong crabs. Ayan, tapos yung pagkaluto is butter garlic. Thank you, ate. Yan, si Kuya, mabait si Kuya kasi may kami tawad, hangyo. Taga Cebu, taga Kuya? Taga Talisay ka? Pag yun Bisaya Kaya siya Bisaya, saka. Yan, suot namin yung namin ha, channel. Nangangampanya kami dito. Dalawa yung channel, yung sa akin, MylabsTV, sa kanya, Chinkitita. Uy, nibayad na ka? Wala pa. Tugaan man ka, gilingaw-lingaw, kinapos sa video, pero di ka bayad.